Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay magdi-DIY ako. So, ang gagawin ko is, since meron kaming maliit na beams, and gusto ko siyang highlight kasi kinulayan ko yung kisame ng white, and then yung beam, gagawin ko is isasand ko siya, and then after that, itatry ko itong ilagay yung rustic oil para titingnan ko kung magiging brown siya. Kasi pag ganyan lang siya, parang hindi siya highlight kasi parang kulay siya ng kisame. Titingnan ko pag nilagyan ko nito, magkukulay brown ba siya para mas ma-highlight siya. So, yun guys, hindi ko to sinearch, wala akong so DIY ko lang siya. So tingnan natin ang result kung magiging okay ba siya. So yan yung before. So ito yung before. Tingnan niyo kasi white siya, parang acid white. Yan. And then try ko siyang isand. So guys, magsuot ako ng dust mask. Kasi naman, paano ba isuot rin? So, magsuot ako ng dust mask kasi sobrang alikabok. Hindi ako masyadong makahinga. So, magsusuot ako nito. And then guys, wala akong goggles. Para hindi mapuhin yung mata ko, ito na, magsusuot na lang ako ng sunglass. Yan. Charot. So, after nung sanding, ito na yung kulay ng beam natin. So, sobrang magkaiba talaga yung kulay nung before and now. Kaya, sana maging okay pag nilagyan ko ito ng oil. So, yun guys. So, after pupunasan ko naman itong pamunas na ang gamit ko is demineralized water. Para mas maganda siyang gamitin kaysa sa ordinary na tubig. So guys, lalagyan ko na ng oil yung ating beam. So tingnan natin kung ano magiging result. So yan. So ito yung ating oil.
So, ito na ang ating beam finished product. Hindi pa siya tuyo. Hindi pa siya tuyo, pero meron siyang mga pintura, pero okay lang yun. Yan. So, tingnan niyo guys. Before and after. Char.